Next, para kayong bumili sa Uniqlo, ate. Mukha tong malaki. Pero medium lang to, mga mama. Hanggang large lang. Medium to large. Good. Flannel. Mga mami, long sleeves, tiklopin nyo. Tinitiklop. Good. Flannel. Medium to large lang, mga mami, ah. Ma'am Marlene Perez. Start na, Ma'am Marlene. Yes, pwede. Pwede. Linggo ng wika. Eto, mga mami, solid na knitted dress. In color pink. Knitted talaga siya. Solid, medyo mabigat, mga mana. Okay? Color pink, pastel pink. Stretchy, mga mami, small med. Very wide yung sleeves, mga madam. May support sa likod. Small med, good knitted. 150 pesos. Flannel, Ma'am Shara, yours na po. Yes, suod na po. Next, mga mami, ito maganda. Okay. It's simple, it's beautiful, in color yellow. Yung sleeves niya, mga mami, short sleeves lang. May shearing siya sa shoulder part. Working buttons, mga mami, garter waist. Double lining po. Double lining. Ito, very simple, pero maganda siya. Medium to large po. 28, 30, 32. Good. Banana. 28, 30, 32. Banana, 150 pesos. Walang nag-knitted, mga mami. Small med si knitted, small med. Wala. Itapon yan, sir. Wala. Next, mga mami, dahil tapos na ang summer, Sunday dress, dalawa to. Boho pareho. Boho. This one, Sunday dress, pwede ha. Small med po. Chalis ang fabric, mga mami. Adjustable yung neckline niya, ha. Sa leeg. Small med. Good. B1. Good. B1. Eto naman, B2. Small med din. Magkaiba lang kulay niya, mga mami. Good. B2. B1, B2. Banana, Ma'am Shuta, buyers na to. B1, Ma'am Sophia. Yours na po. B2, Ma'am Sophia. Yours na pareho. Adjustable mga neckline nito, mga mami. Adjust nyo, depende sa ano nyo. Sa ganun. Next, mga mami, linen dress po. Okay, this one, it's a solid linen dress. Linen, solid, mga mami. Ma'am Sharon, visible po. May pocket both sides, mga mami, may bewang. Okay, pang mayamang tita. Pang mayamang tita. 34XL, good tita. 34XL, good tita. 150 pesos. Next, mga mami, this one light yellow, pwede pang wedding. Okay, pang attend ng wedding, mga mami. Top detail is garters. Short sleeves lang, mga mami. Ang fabric nito, stretchy. May malaking ribbon ka sa ibabaw. Meron siyang sexy waist. Okay, wala tong bewang, wala siyang cut, mga mami, pero may detail siya sa bewang. Okay, para nakakaliit. This is medium 28, good kasal. Medium 28, good kasal. Tita, Ma'am Frances, yours na po.
Ganda. Next mga mami, this one is cream polka. Polka in color cream. Short sleeves, double lining, may bewang, may tali po. Double lining, may bewang, may tali. 34XL ulit. Kung large 32, pwede po, may tali siya ha. Hanggang 34XL, code polka. Code polka, 150 pesos. Next mga mami, this one, it's a solid linen dress. Linen. 101% linen. May hood sa likod, mga mami. Lahat ng XL pwede, basta XL ka. Code hoodie. Code hoodie. Lahat ng XL, basta XL ka. Code hoodie. 150 pesos. Ma'am Zai. Yours na to, Ma'am Zai. Polka. Polka. Ma'am Shuta ba? Polka, yours na po. Next mga mami, kung nagsisimba to, maganda to. This one is very nice. Okay? Maganda po siya. Short sleeves lang mga mami, working buttons. Colored po, colored. Pwede to sa large 32 hanggang XL 34. Code black white. Code black white. Large 32, XL 34. Black white. Next mga madam. This one for the sociality of them all. Sobrang ganda ng tela niya. Color cream siya mga mami. Working buttons, colored. Layered sa ilalim mga madam. Ito maganda. Pwede siyang pang office, pwedeng pang simba. 34, 36 XL. Good, masarap. 34, 36 XL, masarap. 150 pesos. Ma'am Daki, hoodie, yours na po. Black, white, Ma'am Mylene. Marcelo, yours na po, black, white. Masarap. Maganda tela nun, mga manang. Next, mga mami. This one. It's a lace dress in color cream. Lace dress. Black and cream combination, mga mami. May bewang, double lining, of course. Okay. Size large, 30-32. Size large, 30-32. Code lace. Code lace. 150 hanggang 33 pwede ha. Hanggang 33 pwede. Next mga mami. This one. It's color white. Super ganda ng tela nito. Malamig po. Okay. Adjustable po ang waist niya mga mami. Magkabilang side. Here's the details. Double lining. Malamig lang ang tela sa balat. Malamig sa balat. Ate Curly. 34XL hanggang 36. Pwede rin to sa large, mga madam. Adjustable siya. Code adjustable, 150 pesos. Adjustable. Next, mga mami, parang bago to. Okay, literal na parang bago. It's color cream. Color cream. Buttons lang siya, then skirt. This one, medium 28. Ganda rin niya sa likod. Medium 28. Parang bago. 150 pesos, medium 28. Sobrang init. Diyos ko, Lord. Ma'am Evelyn. Yours na po. Okay, nabusog na ako.